pa lang yun. At dahil nandito ka na, di na natin pabibitinin ang panonood mo. Ako si Sun H. At dahil di nyo ako kilala, tara, diretso na sa video. I'll be popping off and hit your ass dropping. Hello, motherfucker. Ututin ka, kuya. Ate, saan ba pwede makahugas ng puwet dito? What the f***? Ay, sige. Diyan pa, ma'am. Salamat po. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Aray! Ate, saan ba nakakabili dito ng diaper? Serious? Kagebenshin no jutsu! Sandali lang, walang hihinga. Kasi ma'am, action star ako ma'am eh. Action star ako. I got a bad feeling about this. Tingnan mo. O yan, namamaga yung paa ko. No. Kasi, doon si Ardre, sir. Malapit na si Ardre, sir. Dire. Nice si Ardre. Ito, sir. Ito, sir. Dito. Kagebenshin no jutsu! Habang busy sila, sasalisi tayo. Itigil mo na yung paglalasing-lasing. Pambira makakita ng ganyan. Sorry. Ginusto mo yan eh. Gigukod ka. Gusto nagukod yan mo. Kaya kong tiyan. Asa repeat na Lingkod dyan. Salamat. Hugoy mo kuwan niya. Saan ba may CR dito? Saan may CR dito? Diri oh! Saan doon? Salamat ah! Wala na. Finish na.
wala na. Finish na.